Guys, welcome dito sa The Sun Tarot. Ang reading nito ay for collateral for anyone who can resonate sa reading nito. This is a general reading for collateral of your energy at this time. The world. Buo ka, nakumpleto ka na. O meron ka nakumpletong cycle. Para bang natapos mo yung mga cycles. Ito parang may mga pinagdaanan kang cycles. And yung pang-apat na cycle, tapos mo. Parang nagsimula from this. Yung parang binild ka yun eh. Ganon. Naging matapang ka. Naging mabilis. Nahasa yung talino mo. Yung mind mo, no? Parang mas lalo naging broad yung kaalaman, ganyan. And yung observation mo ay mas lalo naging keen yung observation mo. Ganun din dito, mas lalo kang naging matipay, matatag, at parang nakakalipad ka na. You can fly high. And yung ma-hit mo na yung target mo, yung mga goals mo, yung parang malaya ka na makalipad, yung ganun ba? Maybe meron ka ng mga na-achieved or maybe a worldwide success, pwede yung gano'n, no? Pero this is an ending of a cycle. May natapos, merong nakumpleto sa'yo, gano'n. Ano pa ang energy mo yun? Ba ito? Upright pa yan siya. Upright ba itong Queen of Wands? Yes. Upright. Steinig! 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 You are becoming more attractive, confident, self-assured, and mataas yung self-esteem mo. Hindi ka na manipula yung isipan mo. You're strong mentally. Makita yung strength sa'yo. No? You're now like this, no? The Queen of Wands na passionate, driven, goal-driven, active, energetic, and no one could stop you to achieve your goals in life. Para ka ng eagle. Yung nakumpleto mo cycle ay para ka naging agila. Parang nag-transform ka into eagle. Yung nagkaroon ka na ng pakpak. Ang ganyan ba? Nakakalipad ka na. May mga close ka na na makakatch mo na yung target mo. Yung mga goals mo, makukuha mo na. May hit mo na yung target mo. Marunong ka na mag-sighted, marunong ka na kung paano mo hulihin yung target mo, yung goals, yung ambition sa buhay, yung pangarap mo sa buhay, ganun. Kumbaga, hindi na sablay, ganun. Ano pa? Kumbaga, kung yung mga action mo, yung mga gagawin mo ay hindi na sayang, may growth, merong magkakaroon ng bunga, ganyan ba? No? So don't use it sa evil purposes at sa evil at sa selfish intentions kung nagsucceed ka. Huwag yung para sarili mo, isipin mo, bahala yung iba kahit maharm. Diba? Huwag ganon. Dapat, kasi maraming tao ang selfish. Right? Sino bang hindi nakakaalam yan? Maraming tao ang selfish. At ang gusto nila, sila lang umangat. Yung iba, i-ngudgo nila sa baba. Not all. Dahil hindi ako ganyan. Yung iba lang, madaming ganyan tao. Ayaw nila umangat yung iba. Siraan nila sa, kunwari, kung may tutulong, siraan nila yan. Or iba, magagawa ng scheme. Para hindi angat yung iba, gusto nila sila lang umangat.
Hindi tama yun. So, ano yung your mind is becoming more positive and may focus na eh. Determined. Ganyan. Para bang hindi ka na stuck, hindi stagnant. Hindi ka na stuck sa cycle na natapos na. Na parang doon ka na develop, doon ka na hubog. Gusto. Ano pa ang next na mangyayari sa buhay mo? Pwede makapag-abroad ka. O lilipat ka na ibang lugar, tahanan. Basta may lipatan ka eh. Or pupunta ka sa malayong lugar, ganun. Kung ano man yung goal mo, kung ano yung pangarap mo ng mga ibang bansa, at o na manirahan sa ibang bansa at pamuhay ng tahimik at payapa, why not? Kung yun ang hanap mo. Pero kung ang hanap mo ay to control others, o ganun. Kumbaga ganun, ano lang, yung if you want a peaceful life, happy life, a blissful life, then go for it. And kung gusto mo ng magandang buhay para sa'yo at sa maging pamilya mo at sa pamilya mo, no? Then go for it, no? So, ayan. Ano pa? Alam niyo yung goal ng iba? Ang goal ng iba, alam niyo kung ano? Panghalit ng iba. Yung mag-succeed daw sa witchcraft na ginagawa nila. So, yung mag-succeed na iruin yung buhay ng iba. Yun ang inaabangan nila sa reading na kung magtatagumpay o nagtagumpay ba yung ginawa nila. Bakit hindi ko alam? Kasi nasasagot ng perception ko yan eh. Yung mga foolish na mga tao na yan, yung mga witches na yan, at iba pa, na ang gusto i-harm, yun ang goal nila. Wala silang goal sa buhay siguro na, no? O meron silang mga ano, goals, superficial goals. Unachievable. Hindi step by step, kundi gusto nila umano sa pataas talaga eh. Yung sila, yun na sa top, pero ang gusto nila ay yung hindi dadaan sa tamang proseso. Ang gusto nila yung manghila ng iba para sila yung nakaangat. Ganun sila, no? Bakit di ko alam? Kasi nararamdaman ko yan, nafe-feel ko yan, at na nasa-sense ko, nasasagap ng perception ko yan, kung gaano ka itim ang budhi ng iba, kung gaano ka unfair yung iba, kung gaano ka walang hiya yung iba. Hindi, siguro nakaramdam ng hiya at sarili nila kaya ganyan sila. Because I sense it. Message ng fairies for you. Practice, practice, practice. With daily practice, you can polish your skills and talents and increase your confidence. So, maaaring may talento ka or skills, no, na kapag mag-practice ka na mag-practice na mag-practice daw, no, mahasa yan yung talento mo or skill mo na yan. And mag-i-increase or tataas yung confidence mo palalo, no, para ma-build yung tiwala mo din sa sarili mo. You will be more self-assured. Ganyan. Ano ang kahilingan mo matutupad o mag-grant? 8 of Swords. Na merong matali. Na merong ma-restrict. Napigilan. Na parang katulad nito. Sino? Itong na-stuck din ngayon, no? Na 2 of Swords. Sino itong 2 of Swords na to na gusto mo yung matali yan siya? A High Priestess, Temperance.
Itong high priestess, ano yan? Witch itong high priestess na yan. Witch. Any type of witchcraft yung ginagawa ng witch, di ba? So, madaming klase ng witchcraft. Madaming pamaranin sila, di ba? Oh, itong witch na to. Witch yan siya. Na parang, yun, tenga siya ngayon. O nagbabalat kayo na parang anghel. Sarap pa ng maraming tao. Witch yan. Ganyan naman talaga eh. Yung lobo na ganyang tupa, di ba? Yung demonyo na ganyang anghel. Oh, see? Yung ganyan yan. Mga ano yan, parang mo sa, di ba yung psychopath, mahilig mag ano yan, mag mimic ng emotion. Magaling mag ano sila, mag mask. Oh, hindi yan sila prangka. Hindi ko gaya ko ng prangka yung mga yan. Yung mga ano, hindi yan sila prangka. Hindi kagaya ko na direct magsalita. Kasi yung mga yan, maingat din sila sa sinasabi nila. Ayaw nilang masiraan sila doon sa ibang tao kasi malalapag malaman ng ibang tao yung ano, na matao yung totoo nila ugali, yung mga sikreto nila, yung pinagagawa nila ng kadimonyohan. Eh, hindi na magtitiwala sa kanila. Wala na silang mabiktima. O sa kahit magsalita ako, magsalita. Wala na ako inaano. Oh. Ito, prangka naman yung mga pinagsasabi ko dito. Totoo naman. Diba? So, yan. See? Yung mga ganyan, mahilig yan mga atake ng patago. Para bang kung sarap-harapan, kakaibiganin ka pa niyan eh. Pero para traidor. Traidor itong mga ganyan. So yan, oo, na-stuck yan siya guys. High priestess na witch to witch. At mukhang nadidestroy na nga itong witch na ito. High priestess yung energy. Kasi spiritual. Pwedeng spiritual yun siya. Or gumagawa ng spiritual. Kasi nga, witch nga. Kaya high priestess. No? Ganun. At connected kasi yan sa mga espiritu. Mga espiritu ng patay, sa mga demonyo. That's why high priestess. Ganyan kadalasan ang energy din ng mga witches. O kung minsan magician, di ba? Ayan. Babae siguro to. Pag lalaki, magician. Lumalabas. Babae yan siya. Ma-stuck na yan. Stuck na nga yan. Dinidestroy na nga siguro. O, pwede din nga. Ewan ko kung nababago yung mga ganyan tao. I think malabong magbago yung mga ganyan tao. Kasi alam niyo kung bakit nila ginagawa yan. Ano ba yung dahilan kung bakit ka ginagawa ng witchcraft nitong witch na yan na gusto mong ma-stuck. Nainggit sa'yo. Hindi. Hindi yan nainggit sa'yo. Ano yan? Na-insecure yan sa'yo. Na-insecure siya sa'yo. Insecurities. Ang dahilan. Gusto niya ng control. Gusto niyang siya yung dominante siguro sa buhay mo. Siya yung may control sa buhay mo. Gusto niyang kontrolin yung buhay mo. Tama nga. Gusto niyang kontrolin yung buhay mo. Ayan o. Pati yung connection niya ng person mo, gusto niyang kontrolin. Tama. Oo. Na gusto niyo mamagitan sa connection niyo ng person mo na ma-block yan. Pwede third party or ibang or wala namang relationship sa inyo. Kumbaga, wala namang hindi niyo naman kano-ano. Mga ganun. Wala namang connection sa inyo na insecure lang siya na gusto niya siguro siya yung makatuloy ng person mo. Alam niya yung iba. Masyadong feeling. Baka ang gusto ay magustuhan ng person mo o iniisip niya siya ang fit sa person mo kasi parang may mating tuloy na yung gumagawa ng witchcraft na yan. May mga ano na yan eh. Lumalabas talaga sa reading ng mga ano na yan sila guys. Parang baliw. Nababaliw sila. Napipressure yung utak nila sa kagawa ng witchcraft. Kaya very ano sila confident sa sarili nila na parang wala na sa ayos na maluwag na tornilyo ng utak nila. O diba? Masakit ako magsalita kasi totoo yan. Hindi masasaktan yung tao kundi totoo. Kasi lumalabas talaga dito sa reading na yung mga gumagawa ng witchcraft. At yung mga ano na yan.
Yes, yung mga witches na yan. Nababaliw sila kasi napipressure yung utak nila yun. Isip ng isip. Yung parang nag-manifest. Ganyan yung ginagawa nila. And then, minsan bumabalik sa kanila yung ginagawa nila. May baldig pati yan. So, yan ang nangyayari sa kanila. Parang nagkaroon ng tingtuling na yan. Nagtatingtuling na tuloy. See? Aroy. Totoo naman talaga. Lumalabas yan sa reading. Ilang beses na. Hindi lang 10 beses. Ilang reading na yan. Yung lumalabas yan. Kaya, alam mo na, na may mga tingtuling yan sila. Ay, hindi lang tingtuling, baliw talaga yung mayan. Kung alam mong witch ka, huwag ka naman dito, kasi yung saktan ka lang sa salita ko. Kasi talagang pinapatamaan ko talaga kayo. Di bali, totoo naman yung sinasabi ko. Dahil nakikita naman yan sa reading. Lumalabas talaga yan sa reading. And beside that, saan pa mapuntang kaluluwa nyo? Sa impyerno. Mga witches. Wawa kayo. Magdusa kayo sa impyerno. Ay, sa impyerno yan talaga. Ano, nakalagay yan sa mga, sa Book of Enoch. Yung mga gumagawa ng witchcraft, doon talaga napupunta sa impyerno. Takot yung mga witches. Ang daming witches. Tinatamaan dito. Kaya, takot na manood. Kaya huwag kayong manood kung ano. Ay, masasaktan lang kayo. At kung manirada kayo sa akin, sa inyo lang din ang tama ng panirada nyo. Balik din sa inyo. Instead na nagkatingtuling lang kayo, nabaliw yung utak nyo, baka sunod hindi nyo makilala yung pamilya nyo. Yung balik ba sa inyo, baka malala pa. No? So, ayan. Ang dami ko pati anghel dito na nag-guide sa akin. You don't know me, I don't know you. Ano ang alam ko sa inyo? Witches kayo. Ayan. At alam ko ano ang alam ko sa inyo kung saan magpupunta yung kaluluwa niyo mga witches doon sa impyerno. Ayan. Masakit-sakit pero manamit-namit. Masakit sa tenga pero totoo. Diba? So yan, ganun lang yan. Kasi alam ko yung mga dahilan ng mga yan, inggit, insecurities, yun ang main reasons ng mga yan, kung bakit nag-aral yan ng mga yan. Kung minsan ay yung iba naman ay dahil gaganti no, sa mga ginawang salbahian sa kanila. Pero yun talaga yung inggit at yung insecurities lang, yung dahilan ay hindi makatwiran yun. So yan, para sa akin eh, paano yun sa God. Iyon ang aking opinion, di ba? Kasi syempre kung ginawan ka ng kasalbaian, kunwari ay sinira yung relationship nyo o sinira yung binigyan ka ng sakit, na mga ganyan, kung gumanti ka lang o na dahil sa galit mo gumawa ka din ng ganyan para makaganti dahil sa hindi nang galit mo nung ginawan ka ng injustice. O, diba? So, parang, para sa akin, parang light pa yung ganun eh. Pero yung mga ganyan, ang dahilan sa inggit at sa insecurities, nagagawan ka ng ganyan, ay hindi yung makatwiran. Right? So, at yung selos naman na hindi naman inagaw yung person mo, ay hindi naman makatwiran. Ipakulang mo yung tao. At kung hindi ka nagustuhan ng tao na nagustuhan mo, na parang na-reject ka, na parang ayaw sa'yo, ay hindi yun makatwiran. Ipakulang mo. Nakulamin mo. Ganun, di ba? O, sa nang bagsak mo, boom, sa impyerno. Pag ganun. Ayaw ng mga tao ng word na impyerno, no? Madaming takot, no? Madaming akala na lang takasan nila yung impyerno sa dahil ayaw na lang harapin yung katotohanan. Pero dahil sa alam nila makasalanan sila, alam nila na evil yung mga ginawa nila eh. Kaya na-irritate yung energy mo sa takot sila. Ano naman na darating sa buhay mo. Ace of Swords in reverse. What's with the Ace of Swords in reverse here? Yung someone na clouded, nag-juggling. Person ba to? Yung Ace of Swords.
darating sa'yo. Malungkot siya na person na magre-release sa'yo, na parang natenga din, kaka-decide, na hindi makabuo-buo ng desisyon. Ganun, na hindi niya magawang makapag-decide, nahirapan mag-desisyon. Siguro, naipiktuan din siya ng mga gawa ng mga ibang tao. O, pwedeng wishing or kung ano man ang nakapikto niya sa person na yun, kung bakit ganyan. Matamlay siya na malungkot, hindi siya contented, hindi siya happy sa buhay niya. Maybe without you, ikaw yung kulang sa buhay niya, that's why. Tingnan niyo kung ano ang perwisyo na ginagawa nila. Maliban pa sa mga ibang karma, I'm not perfect, but ako, hindi ako ng ano, no? Gumaganti lang ako, pero, lalo sa bunganga, no? Pero, umaga pinaparealize ko lang sa mga the evil doers at pinaprank ako. Nasa ganun makarealize din. Pero sabihin na dahil sa inggit at sa insecurities na na-insecure ka lang, parang nainggit. Eh, hindi ako mga ano talaga sa kapwa. Ako mga halit. Ay, never eh. Iba itong mga evil itong mga ganun tao. Dahil lang sa inggit, sa insecurities. Gusto na lang control. Kontrolin yung buhay ng iba kasi umaangat. Gusto na lalain yung buhay. Hindi ako ganyan, guys. Ay, itong bata pa ako, parang hindi ako ganyan. Pagbata, siguro pwede pa maintindihan kasi immature pa yan, bata isip pa eh. Kumbaga, kailangan pa ng guidance, no? Pero pag mga bata, bata pa, mga bata, hindi ibig sabihin pag nasa 18 na, 17 na, may isip na yan, yung mga ganyan, 16. O, hindi naman sabihin bata, dalaga na yung mga ganyan. May isip na, nakakaisip na yan. Pero kahit na, kailangan pa rin ng guidance, yung mga ganyan. So, parang nagkakamalipin sa mga, ano nila eh, sa mga decisions, diba? Minsan, na-influensyaan pa ng paligid nila yan. Siyempre, hindi pa yan, ano talaga, fully matured, yung mga ganyan. Ano pa? Darating sa'yo, maliban dito sa person na mag-raise sa'yo. The hangman. Person din to, yung the hangman. Pwedeng person na stagnant yung connection nyo. Ano? Ano pa yung darating sa'yo? Person na nasasaktan, baka ito yun. O parang tinatraidor siya ba? Kaya nakatali siya, nakahang, ganyan. Ano yung feelings nitong the fool na yan sa'yo? Yung mag-re-rest ito, itong darating na yan sa'yo na person. Ano siya eh? Very interested. Very curious and interesado siya. Na alamin yung tungkol sa'yo. At ano pa? Ang bigat na naramdaman niya kasi heartbroken pa rin siya, nasasaktan pa rin siya. At, pero malapit yung loob niya sa'yo. Magaan yung loob niya sa'yo, guys. Feeling at home siya sa'yo, komportable siya. Pero ex mo to na parang ng problema, dinamdam talaga na simula naghiwalay kayo, ang bigat na naramdaman niya. Yung parang nagkaroon siya ng baggage, ganyan. Na kahit saan siya magpunta, kahit anong gagawin niya, ay daladala niya yung mga memories niyo. Hanggang sa isip siya, nang isip yun sa'yo, na yung ganon. Oh, na kung kasama sana kayo, masaya niya. Masaya ninyo ang dalawa. Yung ganon, komportable siya, na peaceful yung isipan niya. Yung ganon ba, na everything is well pagkasama kanya. Yung parang ganun. Tahimik yung buhay niya. Tahimik yung isipan niya. Masarap ng buhay niya pagkasama kanya. Kasi nandiyan kay yung parang wala siyang alalahanin. Kampante siya. Masarap yung pakiramdam niya pag nandiyan ka. So, eto na lamang guys for collective reading. Sa mga baguhan po dito sa aking channel, please do subscribe at huwag po ninyong kalimutang i-click ang bell button. Nang sa ganun ay manotify kayo sa mga susunod na videos na upload ko. At paki-like naman po at paki-comment na rin sa ating comment section box, lalo na sa mga ka-resonate sa reading na ito.
By the way, yung mga ginagawa ko na to, chinichurse pa ako ng mga angels niyan. Kasi may mga signs yun sila na pinapadala. Chinichurse pa nila ako yan yung maging prangka ako. Kasi yun talaga ang mission ko eh. Pero yung mga tao eh, nagsitakbuhan palayo. Ayaw nila makinig. So, ayan. Lalo yung mga evildoers. Ayan.